Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, samahan nyo ako upang mag-ati ng pinakauna-unahang Content Creator Award Pangasinan Vlogger dito sa May Robinson, Calasiao, Pangasinan. First time lang ito mangyayari mga ka-adventure. So yun na nga mga ka-adventure, excited na po kami ni Lingmo. Kaya tara mga ka-adventure, kami inyong samahan. So yun na nga mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang minuto, nakarating na rin tayo dito sa May Robinson Place, Calasiao, Pangasinan. Sa ganda ng binyo mga ka-adventure, napaselfie agad tayo. Bago nga pala kami pumasok mga ka-adventure, kailangan mo muna namin mag-attendance. Kailangan kasi yan, dyan kasi bubunutin kung sino yung mga mananalo sa raffle. Mamayang kunti mga ka-adventure, magsisimula na ang event. Hoho, excited na po kaming lahat. Pero maaga po tayong nadating mga ka-adventure, kaya naglibot-libot muna kami dito. At yun na nga mga ka-adventure, may mga nakilala po tayong mga followers. Ayun o, ang gaganda naman nila. At sina kuya, nakapalo din daw sa atin. Shout out po sa inyo. At yun na nga mga ka-adventure, nagsisidatingan na yung mga kasama kong mga Pangasinan vlogger. Sina Darin Kagiwa Vlog, Papa Boy, Ervins, Almari TV Vlog, at marami pang iba. Hi! Kaway, kaway! Okay. Hey. Wow. Grabe, ay grabe yo. Idol. Hello. Hi. Yeah, okay. Yeah. Nurse TV. Hey. Hello, no. Kaway, kaway, kaway. Hey, what's up? Kasama natin si Dildil TV. Pakipalo ko Wasak-wasak, isang katalino na nagtitiro mundo. Basta English sa pantutungtungan, ipaliwawak at Pangasinan. What's up mga ka-adventure? Naibaklatan si Idol yun. Kaya palibali istorya ang Bisaya. Mali nito, si Fernando Bo Jr. Ayan, yung Batang Quiapo. Oh, Batang Calasiao. So yun na nga mga ka-adventure, parami na ng parami kami dito. Sa wakas mga ka-adventure, makikita ko na rin yung mga kapwa ko vlogger. Lalong lalo na yung mga aking iniidolo. Hey! Elvis Park is in the house. Hi! At yun na nga mga ka-adventure, nagsisimula na po ang aming event sa pangunguna ng aming event director na si Papa Bort. Andito rin nga para si Konsi Banong ng Binmaloy at si Kapantat. Ole, ole, ole. Andito rin nga pala ang aming mayor dito sa Calasiao, si Mayor Kevin Roy Macanlalay at si Sir Alfred Watermax. At mayroon din po kaming mga guest dito na nag-perform at kumanta kasama si Baby Ligaya. Grabe mga ka-adventure, ito yung the best costume dito. Astig ng damit eh. Mixed emotion talaga yung mga nararamdaman namin dito mga ka-adventure. Mayroong excited, sobrang saya. Iba't ibang tao yung aming mga kasama. Mayroon mga followers natin at mga followers din nila. At nakita nga natin yung mga kapwa vlogger natin sa personal na nakikita lang natin dati sa Facebook. Ayun o, andito si Biyahe ni Jordan at saka si Sasaboy. Andito rin si Jom Storya. At ang ating pambansang agoy si GP Bagtas. Isang karangalan natin to mga ka-adventure na mapasali at mapasama sa ganitong mga event. At ako ay nagpapasalamat sa walang sawa niyong suporta. Kung wala kayo, wala rin ako dito. Ayun o, may nanalo ng helmet. Congratulations po. Sana all, sana all. At ang ating kabaluyan, si Kabaluyan Negs. Anos labat, walang sansya. Hi.
So yun na nga mga ka-adventure, patapos na rin po ang aming event. Maraming salamat po sa aming event organizer na si Papa Ball. Nakilala nga tayo ng mga staff ng bench ng Robinson. Hello, shout out po sa inyo. At shout out na rin po sa mga masisipag at magagandang staff at mga empleyado ng Robinson's Department Store. Congratulations nga pala sa lahat ng mga content creator na gaya ko. Maraming salamat sa mga pa-sticker. At shout out nga pala sa aking mga nakasamang staff dito, ang Team Panangan na sina Triton San TV, Easy Boy, Maling TV Vlog at Jans Montemayor Vlog, Papa Ball, Darin Kagiwa Vlog, Ervin's Vlog at Almeri TV Vlog, at sa lahat ng mga supporters, followers, viewers na nagpunta at nakisaya dito. Maraming salamat po.